You know, here comes the boom. Here comes Bumblebee. Here comes the monster Belgian. Ayun, no? Oversize. Tingnan natin guys kung talagang malaki tong female. Ayun, no? Female to. Mas malaki pa to doon sa ano, aso nung yung best friend nito ay. Ano, yung best friend mo dati, you know. Sinlaki to nito. Tingnan natin kung sino magliliit. Ayan, Ayan, gustuhan mo siya. Crush mo, Ayan, tingnan nyo kung gaano siya kalaki, guys. Balbalag na yung babae. Oversize na po yung babae. Tingnan nyo po. Asin tangkad ni ano yan, ni yung dating nang stud sa kanya. O baka mas matangkad. Di ba, sir? Mas matangkad siya doon, no? Tingnan nyo guys kung sino matangkad. Wala nang tatalo sa tangkad niyan. Ayan, Alright, tara, let's go. Bubusalan na po namin yung babae. Yeah. Tiruan to lali. Sige, sir. Kung kaya niya mag-isa, go. Hindi na tayo mahirapan. Sige lang, paligaw mo lang. Ang ganda na ng katawan niya, sir. Papayatin mo pa ng konti. Oo, papayatin mo pa ng konti. Para hindi siya mahirapan. Tingnan nyo kung gaano kahalimaw to, guys. Oversized female. Grabe, kung ibang lalaki talaga manliliit. Pero tingnan nyo pa rin kung gaano siya kalaki. Naliit pa rin yung babae. Oversized na yan. Balbalag lang. Ang laki-laki na ng babae. Mas malaki pa si Bumblebee. Yun, yung sinasabi nilang malit daw. Tingnan nyo na lang tong babae dito sa ano. Nandito ito sa Manawag. Kung gaano to kalaki. Ang laki nito. Tingnan nyo siya. Gano, huwag tumatayo silang dalawa. Dambuhala. Ayun. Anyway. Ito magandang kumuha ng anak. Ang laki. Ayan, ang laki nila. Paligaw muna kami guys. Paligaw muna para ano, hindi maano yung babae. Malay nyo tumuwad. Ayun o. Oo. Romansa Marino. Romansa Bumblebee. Yakapan na sila guys. Basta wag mo lang sakitan ha. Yakap lang ha. Patumuwad ka na daw. Anong pangalan ng aso mo, sir? Summer pala. Ito si Summer. Hindi man hindi dilpatan tumar ka na. Ingat ka, Mike. Huwag ka masyadong lumalapit kaya na. Ano, tali na, Summer? Ayun na, sir. Tali mo na, sir. Oo, medyo mailap siya. Ilayo mo muna, Mike. Grabe pagitan da. Di ba? Ang laki natin itong babae. Si laki ito ninong ano, last time na nag-stud sa kanya. Pero naliit pa rin siya. Oversized female po ito guys. Nasa 29. Tingnan nyo po yung size niya. Sige po, okay na po yan. Alright, tara. Pepwesto ko na tong camera ko. Let's go, samahan nyo kami.